Paul na. Hello. Welcome to my channel. The clips and images used in this video is non-copyright images and originally designed. This video is for educational purposes only and any misuse of any information is for your own risk. We don't intend to harm anyone. Hello at kamusta kayo? Ako nga pala si Mr. Borjak. Ako ang makakasama ninyo sa mga pagtuturo na gagawin ni Kuya Borj tungkol sa Android at kung meron kang natutunan pagkatapos ng video na ito, please subscribe sa channel at click notification bell upang updated ka pa sa mga Android tricks and tutorials. Ikaw ba ay makakalimutin at mahilig mag-take notes kapag may nagpapaliwanag sa harap mo? Sa episode na ito ituturo ko sa inyo kung paano nga ba ma-convert ang salita sa sulat o text sa tulong ng ating Magic Notebook app. Kamusta mga paps, and welcome nga pala ulit dito sa Borj TV. So sa episode na ito, ituturo ko sa inyo ang isang paraan para ma-convert ang voice sa text, okay? So typically ginagamit ito or maganda tong gamitin kapag meron kayong meeting, okay? So for example, wala kang notes or wala kang ballpen. So pwede nyo itong gamitin dahil itututok nyo lang or pakinggan nyo lang, i-record nyo lang, automatically mako-convert yung mga sinasabi niya into text, okay? So wag na natin itong patagalin at simulan na natin ang tutorial. Una guys, sa lahat, punta muna tayo ng Play Store at hanapin natin ang Voice Notebook. Okay? Search natin. So, libre lang po ito. Wala lang naman kayong babayaran dito kasi mga free naman tong mga tinuturo ko. So, ito yung logo niya na parang may Pac-Man. Install natin yan at i-click lang natin yung open. So dito, ito lang, napakasimple lang. Pag open nyo, ganyan na agad. Okay. So may recorder siya dito. Yan. Pwede nating i-sample na. Hello. Welcome to my channel. In this discussion, I will teach you how to promote your YouTube channel. So yun guys. Medyo nag-aano nga lang siya guys, pero depende. Try nyo na rin yun guys, pero free lang kasi to. Depende rin pa rin kasi sa pronunciation nyo yan. Okay? So, pag may gusto kayong tinatamad kayo magsulat, pwede nyo gamitin ito. Magsalita lang kayo. Medyo mabilis ko, okay lang. Mapatagalog man yan, kasi try natin Tagalog. Kamusta ka? Okay naman. So, nababasa niya naman na translate niya naman. Basta ayos lang yung pronunciation niya. Okay, so shinare ko lang ang app na ito. Pwede nyo gamitin. Libre lang. So, pwede nyo i-export yung note, okay? Para i-save. At meron din na tayong mga send, copy note, cut note, okay, speech to text. Okay, so yun lang guys, sana nagustuhan nyo at may natutunan kayo kahit papano sa video na ito. Salamat nga pala sa panonood, hanggang sa muli.